Hey, what's up guys? Welcome to my channel. Ayun guys, for today's video guys, it's a late night na guys. Pero may binili kasi akong item from online. So gusto ko ipakita sa inyo. So, ewan ko ba kung magda-disappoint ba ako o hindi. So, ginagawa mo! tingnan natin kung ano yung laman na ito. Kasi nag-expect ako ng magandang quality at saka sana worth it. Wow! Oh well, hindi naman siya ganun kamahal kasi ano lang naman, pumapalo lang naman ng 600 pesos yung halaga niya. Pero dahil sa online ko siya nakuha, hindi ako sure kung tama ba yung expectation ko. Pero parang ang gaan niya. So, I don't know. So, let's go! Buksan na natin siya guys. Actually kanina sinisilip-silip ko pero oh my god. Excited ako. Kasi hindi ko alam kung tama siya. Ayun guys. Ano po siya guys. Yun. Makikita nyo na lang kung ano. Pero ano talaga ako. Disappointed ako sa mga comments sa after ko siyang i-purchase. Medyo disappointed ako sa mga comments kasi yung feedback ng mga customers, so parang hindi siya ganun kaganda. Ang iba na sabi nila, sobrang liit niya. So, let's see. Ayun. Ano to? Para lang magmukhang tapos, ayun, nandito na siya. Yes. Isang guys. Isang phone holder. Isa siyang phone holder yata. Tawag ka. Ginagawa mo! Flexible tripod yung So, guys, maliit siya. Parang tama yung tama yung mga comments. So, let's see kung ano ba talaga yung nito. Bakit ganun yung mga comments nila? So, as you can see guys, oo nga, maliit siya, pero guys, ang liit niya. Hindi worth it yata yung See? Maliit lang siya. So, pang phone talaga siya. Let's see. Paano ba? Paano bang magmahal? Paano ba? May ganon. So, ayan guys. Matibay kaya to? So ayan, excited na ako siyang gamitin guys kasi first time na binili ko para sa para lang. So siguro kaya naman yan siguro buhatin yung phone ko habang nag-video ako. Oo. So pwede na. Ayun. Ayan guys. So ito yung unboxing natin sa ating mini octopus flexible tripod. Ayan. So, ayos naman siya guys. Yung ganito, para sa akin, it's ayos lang. Kasi para lang naman siya sa phone. So, hindi ko lang alam. Hindi ko kasi nasusubukan. So, try natin ito. So, ayan guys. Ayan yung natin. Yung unboxing natin. Sabihin natin through online. So, hindi na masama. It's worth of 600. So, subukan natin ito gamitin. Ayan guys, salamat. Thank you for watching. And ano nga ba? Ano ba nga ba? So, ayun. Thank you. Hanggang dito na lang. Sige, bye. Thank you for watching, bye guys. And please subscribe and comment. At paki-smash na lang yung aking notification bell para kayo ay ma-inform or ma-notify sa ating mga susunod na vlog. So, salamat guys. So, ito na yung nabili natin. So, bye-bye. Thank you.